Noong dumating sa Pilipinas ang Magellan-Elcano Expedition, 500 taon na ang nakararaan. Ipinakilala ng mga Kastila sa mga katutubo ang isang bagong relihiyon, ang Kristyanismo. At sa nakalipas na 5 siglo, ang imahe ng Batang Jesus ang naging simbolo ng pananampalataya ng maraming Pilipino. Tandaan natin na yung Portugal at yung Espanya, nag-uunahan sila dun sa tinatawag na paggalugad sa mundo, yung exploration. Na dapat hindi sila nag-aaway kasi iisa lang kanilang Santo Papa eh. At ang goal nila, liban sa mga economic na mga reasons tulad ng pagkuha ng rekado para makadagdag sa yaman ng kanilang ginto ng bansa nila, ay yung ipalaganap yung Katolisismo. So spices were really important because European food is nothing without spices. So they were looking for the maluko. Ang problema lang, sila'y 2 katolikong bansa. Naging solusyon ng Santo Papa, itakda kung ano yung lugar lamang na pwedeng galugarin at angkinin. Sa silangan, pupunta sa Portugal, yung nasa kanluran, pwedeng galugarin ng Espanya. At kailangan idagdag dyan yung tinatawag natin na patronato real. Nagbibigay ng pera, nagtutustos ang hari ng Espanya para palaganapin ng Kristyanismo. Pero, ang kapalit nun, sa kanilang tratado, ay hindi makikialam ang Roma sa pagpapatakbo ng mga kolonyang ito. So itong Magellan, no, may sense of adventure. Naniniwala siya dun sa mga sinasabi ng mga ekspertong siyentipiko noon na bilog ang mundo. Marso 16, 1521, namataan ng Armada de Maluco ang isla ng Suluan sa Samar. When Magellan and his crew arrived in the Philippines, they had been suffering from their trans-Pacific voyage. So they were suffering from hunger. They were also suffering from scurvy. Disease comes as an effect of lack of vitamin C. So they anchored near Suluan, but later they determined that the nearby island of Homonhon would be the more ideal place to land. At nakita nila, March 17, bumaba sila dyan sa Homonhon Island. At talagang, kumbaga, napawi. Nagkaroon sila ng malinis na tubig, napawi ng kahit papano yung kanilang mga nararamdaman. Pero, ang nakakatuwa dyan, di ba? Nakita sila ng ating mga ninuno mula sa Suluan. May 2 bangkang pagkain na dala-dala. No, mga prutas, mga inumin, lumakas ulit yung kanilang katawan. Dito mo makikita na yung pakikipagkapwa-tao ba
ng ating mga ninuno na walang pinipiling lahi, walang pinipiling kulay. Nakita nilang nangangailangan si Magellan. Binigyan nila ng pagkain. Yun yung epekto para sa akin nung humanity. And after that, pumunta sila sa Masawa. 8 people in the bangka went near the flagship. Yun, ginamit na nila interpreter nila si Enrique de Malacca. And apparently, they can understand Enrique de Malacca. And then, after about 2 hours, they came back in 2 boats na kasama na yung chief. Si Colombo yung chief ng Limasawa. At saka nagkaroon sila ng kasi-kasi or blood compact. Ang tawag nila dyan, pacto de sangre. Pag sinabi mong pacto de sangre, ito ay agreement based on blood. Kakaintindi ng mga Espanyol, nagkakasunduan lang tayo. Iba yung pagtingin ng mga ninuno natin. Tinatanggap kita bilang kapatid ko. Tinatanggap kita bilang kababayan ko. At kung paano ka tinuturing ang kapatid ko, ganun din ang turing ko sa iyo. Isang araw matapos ang kasi-kasi o sandugo, nakiusap si Magellan kay Raja Colombo na payagan silang magmisa sa linggo ng pagkabuhay. First Mass in Limasawa, it happened on March 31, 1521. The reason of this Mass was it's because it's Easter Sunday, and then they celebrated the Mass there with their group, with the troops of Ferdinand Magellan. First Easter Sunday Mass sa Masawa was also attended by Raja Colombo of Masawa and his brother Raja Siawi, who was the chief of Butuan and Calaga. Ang request nila sa chieftain is that kung pwede sana, they have to erect that cross on the highest point of the island. Ang sabi ni Ferdinand Magellan, it should be there so that they can recognize the place na kung babalik man sila, and hence, it's like that they introduce their religion, Christianity, on that part of the island. Magellan's order is never to step on the Portuguese side of the world. Nang dumating na si Magellan sa Suluan, yung reading was 189 degrees na yung napuntahan nila. They now had overstepped on the Portuguese side by 9 degrees. Bakit cross yung itinanim ni Magellan at saka hindi yung banner ng king? Dumating sila sa Suluan, dumating sa Humonhon, wala siyang ipinatanim na banner. Kasi alam niya na illegal territory na siya. Magpunta dito another expedition, makita lang nila na yung cross, then alam nilang may nakapunta na rito and you will be protected. And so, since that time, hindi na siya explorer. Parang religious person na si Magellan. There is one thing above both Spain and Portugal who are contesting for territories. It's the sign of the cross. Yung unifying factor. Because it's not only in Limasawa that they erected a cross for that purpose, but of course here in Cebu, they also erected one. Matapos makapagpahinga, handa na muli sina Magellan na ipagpatuloy ang paglalayag. Noong April 4, 1521, tumulak sila patungong Cebu upang doon makipagkalakalan.
Kung titingnan natin yung kaso sa Cebu, nung first time na dumating sila Magellan doon, April 7 of 1521, tinuring lang ni Humabon sila Magellan na ordinaryong traders. So, walang special treatment kung European ka, Chinese, Indian, Arabic. Now, in that first meeting, Humabon said you should pay tribute because everyone who comes here, the Thai, the Chinese, every time, they always give us gifts. Through the interpreter, Magellan said, no, but the king that I come from is all-powerful and we do not pay tribute. In the arrangement that they had, he promised that if you will be my ally, if you be the ally of the king of Spain, we will fight all your enemies and we will make you the supreme chief of all these warring chiefs. And of course, if you're Humabon, what will I do? Well, you just convert to Christianity. We just have baptism. We just pour water on you. You just listen to our mass. So if you're Humabon, you could be dazzled with that. So he did. He did convert. I mean, he accepted the sovereignty of Spain. Siyempre, nandyan na yung naririnig ni Humabon mula sa mga iba pang mga makangalakal na dumarating na, totoo nga na yung Espanya na yan ay napaka-makapangyarihan. So dahil pagbibinyag nga ito na Katoliko, dahil ikaw ay bagong tao, kapag bininyagan ka, doon ibinibigay yung pangalan mo. Sa puntong ito, yung Radya Humabon ay naging Haring Carlos. Yung Carlos, yun yung pangalan ng hari ng Espanya at that time. At yung asawa ni Radya Humabon na hindi binanggit kung ano yung sa kasaysayan, kung ano ang kanyang tunay na pangalan, ay pinangalan ng Reyna Juana o Reyna Juana. At 800 ang nagpabinyag kasama nila. Was there really conversion in that sense? In the sense of Catholic conversion, there was none because there was no catechism. Like every Raja protecting his realm, this was an opportunity at defending his realm and even expanding it beyond the Sugbo of his time. So he found a powerful ally in Magellan. Kung bakit natanggap ni Juana, asawa ni Humabon, yung Santo Niño, nangyari kasi na nakita ng Reyna ng Cebu. Ang daming imahen doon, pero na-attract siya doon sa image na batang Jesus. At nung nabalitaan ni Magellan na gustong-gusto ng Reyna, yung El Bambino, sa isa sa mga misa after the baptism, niregalo ni Magellan yung image. Why did Juana ask for the Santo Niño? Juana must have seen that the Santo Niño looked like the diwatas in her household. So small idols, but look better. If you look at Pigafetta's description of our idols, they didn't look like humans. They were grotesque, they were monster-like. She must have been enamored by the beauty of the Santo Niño that looked very lifelike, very human-like, and yet very small, childlike. In fact, she said she wanted the Santo Niño to be added to her collection of idols. She was advised by Magellan to burn all your idols. I mean, all the others were told days later that you're now Christians, you should burn all your idols. This is the first miracle that happens, no? One brother of Humabon was lying down, could not wake up, could not rise because of a disease. And Magellan went there, prayed over him, and he suddenly stood up and talked. He was given food, he was given a rose water to drink, and then Magellan was the one who told him na he will be healed. The reason why Magellan did this, it's because Magellan would like to demonstrate the Christian God is more powerful than the pagan gods, which eventually led that this old man's or sick man's decision to do away with his
with his pagan idols, and in place of it, to accept Christianity and to be baptized. So they were able to prove na if you burn all your idols and you just trust on the idol on the images that we brought, then this will save you. May diskurso na nagsasabi na ang relihiyong Katoliko ay ginamit ng mga Espanyol upang i-reinforce yung kanilang kolonyalismo. Parang sinasabi na, okay lang yung mga paghihirap. Kasi pagka kayo ay nag-persevere, kapag kayo ay nanatili sa pananampalataya, pag namatay kayo, bibigyan kayo ng reward ng Panginoong Diyos. Kaya daw natin tiniis ang maraming paghihirap ng ating bansa sa ilalim ng kolonyalismo. Pero, may isa ring aspekto yan. Sa maraming pagkakataon, ang pananampalataya natin sa Panginoong Jesucristo ang nagbigay sa atin ng lakas. At itong ganitong pananampalataya ang nagpatatag sa mga tao sa panahon ng mga maraming hamon sa ating kasaysayan. Na yung narrative na yan ang nagpalakas ng loob sa mga Pilipino na itatag ang ating bansa at palayain ang bansa natin mula sa kolonyalismo. 44 na taon makalipas ang pagdating ni Ferdinand Magellan, dumating naman ang ekspedisyong pinamumunuan ni Miguel Lopez de Legazpi. Nang dumating na ang grupo ni Miguel Lopez de Legazpi noong April 27, 1565, at pinag-utos niya na ipasunog o sunugin yung mismong pamena na pinamumunuan ni Raja Tupas, kinabukasan, isang kasamahan ni Legazpi by the name of Juan de Camus ang noon ay naglalakad sa ilan sa mga natira mula doon sa sunog. Sargento Juan de Camus found boxes, and in one of the box at the center was a pine box, was the image of the Santo Niño, clearly not made in the Philippines. The image was generally intact and it's in good condition. It's well preserved. At saka bakit nasabi nila na ang imahen na ito ay galing sa panahon ni Ferdinand Magellan? They see the resemblance of the images being made or being reproduced in Europe, most especially in Flanders. So they can see the resemblance of those images to the image left here in Cebu. And Miguel Lopez de Legazpi interpreted it as a kind of a providence that guided them in this expedition. And then from the time on, he decreed that first, that they should observe the April 28, 1565 as the fiesta or the feast of the discovery. And that is why it is known here in Cebu as the pagkakaplag, because kaplag is a Bisaya or a Cebuano word which means the finding or the discovery of that image. Of course, he turned over the image to the Augustinians and allotted an area, the area wherein that image was discovered, as the church and convent of the Augustinians. So the Basilica del Santo Niño, where it is now standing at present, is the place wherein the image was found. Why was the Santo Niño saved? Why did they find it after when Legazpi arrived? It's a mystery, but my suspicion is they really saw the Santo Niño as a miraculous image, in the same manner that Cebuanos still see the Santo Niño as a healer. Many times they entreated Tupas to go to Legazpi to return the Santo Niño because they were going through famine, they were going through all kinds of difficulties because the Santo Niño was stolen from them. There are many stories in Cebu, many of them even from the Spanish period,
It was so easy for the natives to accept the Santo Niño because he was of the same height as the diwatas, the small idols that are in the households. Diwatas that are used for farming, fishing, harvest, planting, childbirth. So they could identify with the Santo Niño because of his height. Everyone, that's human nature. We all love children. Santo Niño represents that period in the life of Christ when he was young. Nung natapos mismo ang pagdating ni Ferdinand Magellan, kinonsider o trinato ang imahe ng Santo Niño bilang isang karaniwang anito. Bago pa man dumating si Miguel Lopez de Legazpi, aware ang mga Cebuano sa kung ano yung Santo Niño, but not as a Catholic image. Mas lalo itong napalalim nung mismo dumating na si Miguel Lopez de Legazpi at naituro na sa kanila mismo yung doktrinang Kristiyano. At mula dito ay pinagyaman ng mga Kastila yung debosyon mismo sa Santo Niño sa ating bansa. Nung niyakap natin yan, nakita natin elemento ng dati nating mga pananampalataya. So, halimbawa, yung mga anting-anting. No? Ikinabit natin dun sa mga simbolong Katoliko. Krus, Rosario, Birheng Maria, Santo Niño. Pinosesyon ni Legazpi ang Santo Niño. Anong marahil ang nakita ng ating mga ninuno sa mga posisyon? Simple-simple. Pinoposisyon din ng bulol kapag ginagawa mula sa kakahuyan at sinasalubong at nagkakaroon ng pista. Mula Cebu, lumaganap ang debosyon sa Santo Niño sa buong kapuluan. Patunay rito ang mga engrandeng kapistahang taon-taong ipinagdiriwang sa bansa. Kung babalikan natin mismo yung kasaysayan ng debosyon ng Santo Niño dito naman sa Maynila, particularly sa Tondo, kakaunti lamang kasi yung mga naging tala hinggil sa kung saan talaga nagmula yung Santo Niño mismo bilang isang imahen. Yung una ay pinapalagay na itong Santo Niño na ito ay galing di umano sa Mexico. Ang isa namang paniniwala ay galing naman ito sa isang Kastila na nanggaling daw mismo sa Cebu. But whatever it is, kung ano man yung naging origin mismo ng Santo Niño ng Tondo, ito mismo ay dinala dito sa parokya ng Tondo upang ma-venerate at maging patron mismo. Kasaysayan kasi mismo ng Santo Niño de Ternate ay nakakabit mismo sa mga Indonesians. Nung sila nagpunta dito sa ating bansa, bit-bit na nila ang mismong imahe ng Santo Niño de Ternate. And then eventually ay pinagkalob sa kanila yung isang lupain sa bahagi ng Maragondon, sa coastline ng Maragondon, Cavite. Pinangalanan na ngayon ito bilang Ternate, bilang alaala doon sa lugar kung saan sila nagmula, yung Ternate sa Molucas. Yung Santo Niño de Pandacan, natagpuan yan sa isang balon kung saan ngayon nakatayo yung simbahan ng Pandacan. Nakakatuwa kasi kung titignan mo, tulad ng Santo Niño de Cebu, tulad ng Nazareno, tulad ng Birhen ng Antipolo, medyo maitim ang kulay. Ito yung medyo nakakatuwa dyan. Sa matagal na panahon, ang Santo Niño de Pandacan, dalawa yan. May original sa mga Katoliko at yung Santo Niño de Pandacan na maputi sa mga Aglipayano. Yung mga Aglipayano at saka yung mga Katoliko, for many decades, talagang nag-aaway yan. Hindi mo pagsasama sa isang lugar yan. At mayroon silang dalawang magkaibang piyesta kapag pista ng Santo Niño. Itong mga nagdaang dekada, nakita nila na iisang Santo Niño lang naman yung kanilang pinipintuho. Nagkaisa sila ngayon. Naganap ang pinakaunang pinagkaisang pista ng Katoliko at Aglipayano na hanggang ngayon ay pinagpapatuloy nila doon sa Buling-Buling Festival na yung dalawang Santo Niño de Pandacan ang kanilang pinaparada. Hindi natin masasabi kasi na nakasentro lamang sa
Central at saka Southern Philippines yung pagdedebosyon mismo sa Santo Niño because eventually, makikilala ngayon yung Santo Niño sa iba't ibang lugar ngayon dito sa Pilipinas. Pero nung nagsisimula pa lamang ito, nabuo yung idea ng paghahati batay sa kung sino yung mga ngasiwa na orden ng praile dito sa mga lugar na iyan. Since Central Philippines and Cebu and the Visayas were mostly Augustinian, the North kasi, like in Manawag, Pangasinan, and Piat, Cagayan, were administered by the Dominican Fathers. Although they were the ones who brought the devotion to the Santo Niño, the Augustinians, it so happened in Ilocos region, mas nag-flourish naman sa kanila ang devotion sa Our Lady of Consolation. Mapapansin na ang regalya o kasuotan ng Santo Niño de Cebu ay nahahawig sa bihis ng isang gobernador general. Mayroon itong pulang kapa, sash, military boots, at nakasuot ng korona. The devotion of the Philippine Navy to the Santo Niño is simple because the Santo Niño arrived on board the ship. The Trinidad was a karak. And that's understandable why the Navy would consider the Santo Niño as a patron. The festival in Cebu, the feast of the Santo Niño, begins with a fluvial parade of all the ships reenacting the arrival of the Santo Niño on board a karak, the ship that Magellan took. Pagpatak na ikatlong linggo lagi ng Enero, automatic agad yan sa mga Pilipino. Pista yan ng Santo Niño. Malaking factor din yung mga chants, saka movements, sayaw. Yung sinulog itself ay very indigenous. So, idinikit natin yung sinulog na sayaw sa Santo Niño. Yung sayaw na sinulog, arguably, panahon pa yan ng mga ninuno natin. Sinasayaw yan ng mga babae, di ba? Yung mga, pag tinignan mo yung paggalaw ng babae, ng sinulog, yan yung paggalaw ng babaylan. Yan yung babaylan na nag-uusal ng panalangin. Ang nangyari, ayaw ng mga Espanyol ng masyadong wild na pagsigaw. Kaya kung titignan mo, yung babae ngayon, medyo subdued na yung pagsayaw. Sa totoo lang, ang nanay ng lahat ng mga festival na yan, yung ati-atihan. Ati-atihan ang nauna sa Kalibo, Aklan. Wala pa yung sinulog, wala pa yung dinagyang. In fact, ito'y tribute sa mga ita na tumanggap ng Katolisismo. O syempre, yung Iloilo gusto rin magkaroon, ginawa nila yung dinagyang. At marami pang ibang mga pista sa Santo Niño na nakakalat sa buong buwan ng Enero. Magkaiba-iba man yung paraan ng pagpipista sa Santo Niño, iisa lang naman yung diwa niyan, which is yung pagpaparangal at pagpapasalamat sa Panginoong Jesus sa anyo ng Santo Niño sa lahat ng kanilang mga natamong biyaya, and at the same time, they would ask for His guidance. Magpahanggang ngayon, parte pa rin ng pang-araw-araw na pamumuhay ng maraming Pilipino ang Santo Niño. Paano ba naipakikita ng mga Pilipino yung pagkagiliw nila sa Santo Niño? Kung mapapansin natin sa maraming mga business establishments, nakikita natin ang poong Santo Niño mismo sa mga stalls nila mismo. Kalawa, makikita natin ang mga imahe ng Santo Niño sa mga kotse, sa mga sasakyan natin mismo.
Ikatlo, hindi nawawala ang Santo Niño natin bilang isa sa mga mahalagang imahen sa ating mga bahay. The devotion of the Santo Niño kasi tells us that Christ is accessible. Very accessible to the point na pwede mo siyang amu-amuhin, yung madali lang lapitan kasi bata. And then, with that kind of accessibility, parang inari na rin natin ang Santo Niño. At naging parte na siya ng domestic life natin. So, you would see that there were images that were dressed up in different professions. In 1965, that was a very big event here in Cebu. And not only in Cebu, but of course in the Philippines, because that was the 400 or the quadricentennial celebration of the Christianization of the Philippines. So the reckoning of this event in 1965 was the 1565 event, which was the discovery of the image and eventually the formal start of the devotion of the Santo Niño de Cebu, and of course the propagation of faith. No? So that's why it's the Christianization. And from that time, in 1965, big events happened here. The first is, of course, the declaration of the church that we have here as a Basilica Minore. Number two, the Santo Niño was crowned canonically under the authority of Saint Pope Paul VI. When you say an image is canonically crowned, the Catholic Church recognizes the devotion, the antiquity, and the miracles surrounding a certain venerated image. Hindi naging mahirap para sa mga Pilipino ang pagtanggap sa Kristyanismo. Nakitaan kasi nila ito ng pagkakapareho sa dati nilang relihiyon at paraan ng pananampalataya. When the Augustinians and the other missionaries came to the Philippines, they learned from the experience in Latin America that the only way to convert the natives was to use indigenous language and songs. So the style of native songs, you just supply with Christ images, with lessons of the Bible, and it's sung. So what happens is you have a Catholic image, but the practices, the beliefs behind it, and how it is to be treated have oftentimes remained pre-colonial. That's the way our ancestors looked at images as animate. They're alive. They can help. They can do things. An amalgam, a mixture of what Christian tradition and folk. Nakikipag-usap kasi ang mga ninuno natin sa mga kaluluwa, sa mga anito. At gusto nila magkaroon ng representation ang mga espiritu na to sa lupa. Yung description ni Pigafetta sa mga anito o mga images na to, parang may resemblance sa existing na mga bulol ng Cordillera. Nakilala ng ating mga ninuno yung Christianity, napansin nila yung mga similarities. So may mga parallelism na ginawa. Si Pigafetta may nai-record din yan na practice kung paano ginugroom ang patay. Binabalutan ng mga ilang layers ng tela. Pinapabanguhan, binibihisan, pinaliliguan, kinakantahan. Hindi ba ito rin ang ginagawa natin kapag Biyernes Santo, pagpatay si Kristo? Sa Santo Entierro. Nai-carry natin yung mga pinapahalagahan ng mga ancestors natin sa bagong acquaint na faith, which is Christianity. Definitely may mga nawala sa kultura, tradisyon ng ating mga sinaunang ninuno dahil sa Kristyanismo, pero may mga natira pa rin na humalo sa Christianity. Naging malaki ang naging kontribusyon ng relihiyong Kristyanismo mismo sa iba't ibang aspeto ng pamumuhay ng mga Pilipino. Sa sining, lalo na sa literatura, sa pagguhit at sa iba pa, litaw na litaw ang impluwensya ng relihiyong Kristyanismo sa atin. Ang Pilipinas ay nagdiriwang ng mga iba't ibang mga klase ng festivities at ng iba't ibang mga solemnities na actually ay bahagi na ng ilang mga regular holidays. Of course, nandyan ang Maundy Thursday, ang Good Friday, which are all Catholic events or Catholic solemnities.
Nanatiling sentro ng Kristyanismo sa Asya ang Pilipinas, kung saan karamihan ng mga Pilipino ay Kristiyano. The Philippines became parang naging training ground for the missionaries for Vietnam, China, Japan, and Indonesia. Ginawa nila itong springboard para maging jump-off point para sa other missionary enterprises nila. Because of our intimate way we treat the images, the way we personalize our faith, our Catholicity, our Christianity, it's a different type of Christianity that you see from those practiced in the West. Kung meron mang natitirang tangible na ebidensya na galing sa panahon na yan, ito yung Santo Niño na hanggang ngayon nandyan pa rin. So for 500 years, nasa atin na yung imahe ng Santo Niño. European man ang kanyang origin, tayo mismo, ginawa natin Pilipino yung Santo Niño. Napanatili natin ang pananampalatayang Katoliko regardless of the ever-changing times, especially now. Kumbaga, sentral sa 500 taon na kasaysayan ng Kristyanismo, yung Santo Niño, bilang isang historical at kultural na imahe na nagre-represent hindi lang sa paniniwala, kundi pati sa kultura at pagkataong Pilipino. Kumbaga siya yung naging instrumento ng pagkakilala natin kay Jesus. Ito, hanggang ngayon, ang isa sa pinakamalakas na manifestasyon ng pananampalatayang Pilipino